So, andito tayo ngayon sa Mt.Secret dito sa Bulacan. Explore natin ang lugar na ito. Ayan po, si Sir Marky, huling-huli. Ang vloggeries namin natutulog. Hi guys. Tulog muna. Oo. Hanggang anong oras tayo dito? Kung hanggang kung 1 hour, 1 hour din. 1 hour din tulog mo. Ayan. First stop namin. Paakyat na. Matinik. Todo ko Chicano tapos Shoutout sa aming kaibigan sa Heidi. Heidi, kung nasaan ka man, dyan ka lang. Kaya po, kaya. Hi guys, it's me, Juana. Welcome back to another vlog. So, andito tayo ngayon sa Mt.Secret dito sa Bulacan. Explore natin ang lugar na ito.
guys, paano na kami? Akyat kami ng White Rock. White Rock Formation. And then KB. So, ayan yung White Rock Santos. Ayan, ang ating isa pang vloggerist nasa likod. Hi vlog, welcome to the guys. Oh, pagilid-gilid. Ay, matulat ha? Ano ba ako naman sa puti? Ayan guys. Yan. Tapos napasok ulit. Ito, isang sabato. Ayaw ko yung very lang. Amen. Ayan. Okay ba? Yung cave sa Malangaan. Maganda dito. Kaya mo yan. Naririnig ko reaction. Hello? Walang kaya. Walang ayawan. Babalik kayo doon. Tingnan mo may kasama ka kayong dog eh. Dating daan. Ay, akala ko okay na yung smuggle natin kanina. Meron pa pala. Uy, lagot yung mga ano. Kailangan mo talaga mag... Kasa yan, kasa. Kasa at kakayanin. Uy, pag hindi ka nagkasa, ano yung mga to? Nagpapasalamat ako sa ano. Nagpapasalamat ako sa pagpapayat ko. Ano na? Kaya today. Kaya today.
may gagawin ka sa amin. Sabi, charing. Hindi, dadun tayo niya. Diyan pala sa loob ng Uy, nandito pala yung ano, yama, ano? Yama.